Mayune ing administrasyon ng Siyudad Mabalacat kay batrang sinumpaking pwesto reng bayo at pasibayong halal ang manungkulan. Ay report ng Patricia Mamang. Formal na lang sinampaking pwesto reng bayong manungkulan king Siyudad Mabalacat king pamanimuna ng Mayor Jel Aquino kaya king SMX Convention Center Clark inyang Lunes, June 30. Ayang simulan na yan ang pagtatrabahuhan natin kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalaqueño. Yan ay pagkakaisa. Sinigurado na mo naman ng bayong alkalde na tutukan ing maralas a power interruption king Siyudad. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po nakikipag-ugnayan na kami yung mga satellite na parang another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutuganan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Pasalamat yan naman ni Mayor Aquino, king mabilog a suporta dareng pamilya Pineda, king pamanimuna ng karelang patriarka ay Rodolfo Bong Pineda. During our inauguration po sa lahat po ng elected officials po ng Mabalacat, kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa mga pamilyang Pineda. Unang-una po kay Tatay Bong Pineda po sa pinakita niyo pong tay. Maraming salamat po sa pinakita niyo pong tiwala at pagmamahal po sa aming grupo. Ito po tay, naupo na tayo at magbibigay po tayo ng tapat at malinis na serbisyo sa bawat Mabalaqueño. At pasasalamat po kay Nanay Gov at kay Vice Governor Delta po. Asahan niyo po ang syudad ng Mabalacat. Kami po ay susuporta sa mga programa po ng provincial government po para kami po ay maging partner niyo po sa pagtutulong sa kapwa-tao, hindi lang po sa Mabalacat, pati po sa probinsyang Kapampangan po. Ginaransya na namang Vice Mayor Jun Castro, ingkayang balaw sa pamanantabe king administrasyon ng Mayor Aquino. Paigtingan tala at ayusan tala. Dahil ang programa sinabi na ng kakatamong Mayor, City Mayor Attorney Jel Aquino, anong ka rin priority na yung health. Makaasa kayo kasi Siyudad Mabalacat, yung paning gugudi sa kami kanita, may pisaop miya po ng kakatamong Mayor yung Siyudad Mabalacat, banta lalo miya pang kasanting. Ito sumesanting niya po yung Siyudad Mabalacat, yung makinabang po rin kakatamong sasakupan. Sana po mayayari Kenny, mayayari ng election, may kapag-otikin na kami, makalukulok kami. Mas kailangan may papungin yung panibayong suportayo pang kanita makapag-obra kaya pong masalese. Kompleto lang namang tinagon king inaugural at oath-taking ceremony reng miyembro ng Sangguniang Panlungsod at na Councilors Ike Morales, Timothy D., Marjorie Sambo, Errol Soliven, Elizabeth Pineda, Noel Castro, Patricia Acorda, Benny Hoxon, Vicoy Ong at Stephen Aurelio. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.